so yun mga kadal bali share ko lang sa Yo, what's up? Good morning mga kadabs. Bali, may isi-share ulit ako sa inyo. Kasi di ba pinakita ko sa inyo yung basic connection ng ating fiber. Itong gamit na itong fiber media converter natin yung connection niya na basic na pinakita ko sa inyo is itong dalawang media converter tsaka itong fiber cable na may EC connection kabilaan to tapos dalawang network UTP cable LAN or LAN Bali, yun yung pinakita ko sa inyo sa aking unang video. Ngayon, ang gagamitin natin is or gagawin natin ay PPPoE. PPPoE is yung point-to-point -point protocol over internet connection. Yan yun. So, gagamit tayo dito ng ganun din. Gagamit tayo ng media converter na E B. Tapos, gagamit tayo ng TP-Link na 8 port switch yan. Tapos gagamit tayo nitong fiber enclosure box. Ang gamit nito ay para sa ating splicer or splitter connector. Ang manggagaling sa ating source papunta sa ating ano dito sa media converter or dun sa mga user. Yan. Ang gamit nito ay siya yung ating paglalagyan nitong ating coupler. AC to AC connector. Yan. Bali yung AC connector natin nito. Dito nakalagay na. Doon sa isa, ipapakita ko sa inyo paano maglagay nito. Or paano mag-install nito. Tapos gagamit pa rin tayo nitong UTP cable na dalawa. Naka straight row na may RG45 na connector. Ayan, straight row connection siya. Tapos, gagamit din tayo nitong ating Tenerminate na EC fiber single core connector cable. May connector siya na EC, kabilaan din. Ito yung labawa, ah, gumamit tayo nito. Ito yung may mga 1 kilometer fiber single core or single mode connector. Ito yung nakarolyo. Yung makikita nyo dyan sa previous video natin. Ito yon Malitin ang galang ko lang sya nung dito yung pampatigas. Or aluminum ba yun? Or stainless. Parang alambre. Yan. For, kaya ako siya tinanggalan for demo purposes na. Tapos ito yung malaking ambag dito. Or is sya yung pinakamalaking ano. Kasi yung mga distance. Alam ba, ng distance na 250 meters or 300 meters. Siya yung tag natin. Ang mm, ano nito, dalawang option nito, either pwede siya lagyan ng PVC or ipapasak niya sa PVC. Yung conduit pipe na kulay orange. 'Yan, ito. Tapos gagamit din tayo ng ISI to ISI, uh ready to use uh, fiber cable na may EC to EC connector. Kaya sinabi ko ready to use kasi mabibili mo itong ganito na siya. Hindi ka na magte-terminate nito. Ito. ah uh, terminate na yung EC to EC. Kasi meron itong FC to FC, LC to LC, tapos EC to LC, o EC to FC. Ang ganun. Alidalo ang gagamitin natin. Tapos itong coupler, connector or yung splicer. It. Tapos ito. Of course, kailangan natin ng power adapter. Yan. So, ayun. Simulan ko na mag-assemble. Papakita ko na lang yung video sa inyo. Bali mga kadabs, ipapakita ko sa inyo kung paano magkabit na nito. Yung coupler is the si connection natin. Bali, ganyan lang kadali mga kadabs. Tinanggal natin to. Kasi hindi naman tayo nag-splice dyan or nag, yung nagdugtong ng fiber. Ito sana gamit to. At hindi naman tayo gumamit ng apat dito na cable. Yung 4 core cable na fiber. Kaya ang ginawa natin, tig single single lang siya. Bali, may slot pa dito na available na apat oh. na para dito sa coupler natin isi isito isikop lang yung ginawa natin dyan dito na lang din yung in in out nya para isang anuhan na lang hindi nakakalat yung kable pero kung apat dito yung iba 1 2 3 4 so ganyan lang kadali tapos ikon ikabit lang natin to i-torx screw dun sa wool ito so, yan so, ito pala yung susi nya okay, ba? Ito yung kasama dito sa king niya. Ayan. Ayan, ganun lang katali mga kadibs. Wali, ano lang natin itong isa. I-sit aside muna natin. Ayan, nakonnect na natin yung dalawa nating uh, junction box na fiber. Or fiber box. Ayan. Ayan. Uh, Nakakonect na yung ating AC connector. Itong cable. Tapos itong thinner minute natin na AC. Tapos ito. Yan na. Sunod na natin i-connect yung, yung fiber natin. Or yung media converter pala. So... ating connection. Yan. Wari itong ating ginawa is for demo purposes lang to mga kadaps. Hindi ito dito i-install. Bali mayroong kaming i-install kasi ngayon or project namin na galing dito sa aming server dito. Sa switching switches server uh, papuntang engineering department production department and quality assurance department. Bali tatlo yan pero ito yung app I aming mean, gagawin gagawin ganito yung connection pp pp -e. connection yung gagawin namin so yun mga kadabs ito nga yun yung sabi ko na for demo purposes lang to hindi natin to ikakabit dito or dyan sa table na yan pinapakita ko lang sa iyo or just show how to connect the parts of ano, fiber connection natin. Itong mga kagaya so nito, media converter. Itong fiber box. Uh, ano natin. Ang dalawang peraso. Tsaka itong 8 switch. Tsaka yung sa computer. O itong cable. UTP cable. Dala explain ko lang mga kadops kung paano to nag-work. Itong ating PPOE switch. Or PPOE point-to-point uh, -point protocol over internet. Yan yung meaning ng PPO. E, mga kadebs. Bali, explain ko sa inyo yung process niya or yung pag-work niya, kung paano siya nag-work. Galing dito sa ating uh, network server, ito. Eh, tinawag na network server kasi nandyan na lahat yung ating Uh, sa network na fiber to sa fiber at yung mga connection natin sa mga user natin at sa mga server uling from network server dito sa D-Link itong D-Link gumamit tayo ng UTP cable yan naka straight to siya ng with RG45 connector yan. papunta dito sa media converter natin na side E yan from media converter side E naman kinonek natin siya dito sa TX. Gumamit tayo ng ready to use na easy to easy connector fiber cable. Itong kulay dilaw. Tapos ginamitan natin siya dito ng box para makakonek dito sa ano. And, bali hindi ko na may papakita sa inyo. Bali, naka -run, mayroon siya dyan coupler. Yung AC to AC coupler na connector. Tapos papunta dito sa ating single core na t-terminate natin na single core or single fiber connector. Single mode fiber connector. Yan. Yeah. Punta ulit dito sa ating fiber junction. Yan. Yeah, itong box na to. Punta ulit dito sa ating na isito EC to EC connector na kulay dilaw. Bali, lilinawin ko lang ito. Binili natin itong dilaw na ready to use na. Nakaroon na siya. Meron na siyang isito to easy connector. Itong black, hindi ready to use to. Kailangan mo mag-terminate ng connector dito ng EC connector or FC connector or LC connector. Ito. Naka-single mode siya. Tapos from galing na dito sa ating ano, continuous ko lang explanation natin ito. From galing na dito sa ating box, papunta dito sa ating media converter na TX side B. Ito yung ating receiver. Yan yung ating transceiver. So yun, pag, pagdating dito sa side B natin, meron na naman tayo dito kinonek na UTP cable na network cable na naka-straight through papunta sa ating TP-Link switch na 8 port. Yan. Yeah. Bali, ang ano natin dito, pwede na tayo dito mag-load or maglagay ng CB users source pa na computer. Kasi may available pa siya ng CB slot kasama na to. Kasi may 8 port siya. Pinaka-purpose nito is magiging switch siya or mag-i-spread siya ng network natin from one network na galing sa fiber or galing sa server natin papunta dito sa ating port switch makaroon siya ng pitong available na pwede sa mga computer so yan yung computer natin na ginamitan papansin nyo yung may pinning tayo doon na, na google yun tsaka yung that one pag tinanggal natin yung connection natin dito mawawala yun magkakaroon niya ng ano, error. Yan. Requested timeout. Yan. Kasi tinanggal natin tong ating connector dito or yung ating UTP cable. Yan. Tapos so, balik na natin. Pagpansinin nyo yun. Pagbalik natin, magkakaroon na yan. Yan nagre-response siya na connection connected ni yung ating ano. Bali itong isang dito sa kanan or right side, may ping tayo na sa Google natin na 29 ms. Ito so, naman sa kabila, yung ping dot one natin sa server yan. Yan. Bali continuous yung connection natin. 1 ms lang. So, yun lang mga kadabs. Sana may natutunan kayo sa channel ko. Ito, uh, disclaimer lang po. Share ko lang po to Hindi ko tinaturo. Thank you for watching. Bye-bye.